Katuwang po ng Miss Earth International 2017 ang Laos Group of Companies sa pagtataguyod para po sa kapakanan ng kalikasan. At hindi lang yan, sa Laos Group Event Center gagawin ang pre-pageant ng isa sa mga pinaka-prestihiyosong beauty pageant sa mundo. Si Angelica Simpao may kabuang report. Brains, beauty, and responsibility. Yaan ang Miss Earth International. Pero higit pa sa tagisan ng talino at kagandahan ng beauty pageant na ito, itinataguyod kasi ng Miss Earth International ang pangangalaga sa kalikasan. At ngayong taon, nadadagdagan ang sumusuporta sa kanilang advocacy. Sa pamamagitan ng contract signing for partnership, magkatuwang na ang Miss Earth International 2017 at Laos Group of Companies sa pagtataguyod ng pangangalaga ng kalikasan. This is one of those opportunities that we did grab para we can also extend our service to the community, and we are very happy on that development na gagawin dito yung activity, environmental activity nila. Sa iba't ibang bahagi ng bansa naman gagawin ng school tours, coastal cleanup, eco-fashion shows at environmental fairs. To do tree planting, yun ang aming advocacy ng Miss Earth. Everywhere we go, we do something about the environment. That's our advocacy. Sa Laos Group Event Center naman gagawin ng Miss Earth International Pre-Pageant, swimsuit fashion and resorts wear competition sa darating na ika-24 ng Oktubre. Nakahati naman ang 70 naggagandahang kababaihan na maglalaban-laban sa corona na bibisita din sa iba pang rehiyon. Dito sa Pampanga, 30 kandidata ang masasaksihan ng mga mamamayan sa LGC Event Center. Samantala, ang reigning Miss Earth International 2016 na si Catherine Espin ng Ecuador, may mensahe para sa mga kandidata. Well, I just really want to encourage these girls more than anything else than competing, just to have fun and enjoy the country because it's a beautiful place. Whoever wins this edition of Miss Earth will definitely be remembered in the Philippines. So please leave a mark here in the country, and of course, all the girls to just have fun and enjoy. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.